So ito yung nagiging problema ko dito sa kasalukuyan. Bale, taas baba yung minor ng sasakyan. Ganitong nangyayari. Ayan o. Ayun, nag-standby. Pero babalik na naman yan. So, patayin ko ang aircon. Ayun. So, minsan nawawala, minsan bumabalik. Pero madalas, ganun siya. So, mahirap siyang imaneho. Lalong-lalo na sa traffic dahil taas baba ang minor. So, mamaya check natin kung ano nangyayari dyan. Sa mga researches ko, medyo okay naman yung mga pinakita ng mga master na mekaniko. So meron lang akong titingnan isa. I-DIY na lang natin. Okay. Kasi mahirap na kung pabalik-balik eh. Baka kung ano pang masira. Turn off natin. So ito ang ating tatanggalin, nilinisan natin to. Ito yung tinatawag na IACV, Intake Air Control Valve. Maaaring dumihan ito sa loob. So kung madumi, yung valve na yun hindi na free umiikot at hindi pumapasok ng hangin ng maayos. So minsan nag-i-stack up, minsan naman gumagana. So pag gumagana siya, normal yung idle, no? Pero pag hindi naman siya gumagana, pag nag-i-stack up yun, taas pa. Tingnan natin, sa lahat ng ni-research ko, ito talaga ang most probable problem. Ito, secondary na lang sa paglinis ng throttle head na ito. Sige, okay. NMM. Ito din. Tanggalin natin ito. Ayan. Tanggalin natin ito. Ayan. Lilinisan natin ito. Okay. Nabuksan natin ito. Matigas yan kanina eh. Nilusen ko na. Ito. Tapos yan. Ayun. Ito magnet ito eh. So ngayon, ito umiikot ito freely. Kaso lang, may mga nakaharang oh. Hindi siya umiikot ng maayos. .360 ito umiikot, pero dito may stopper. Yan, kung hindi nyo nakikita doon sa loob. Ilawan natin. Ayun. Yan. So, linisan natin ito. Yun, dumi talaga. Kumintab-kintab na. Yun, Okay, nagkakalawang din siya. Nagka-clog. Okay, hindi na siya free ang umikot. Ayan, lagyan natin siya ng
Okay naman. Pero madumi pa rin. Ganda ng takbo niya. Wala pa man reply. It's far away. Ito, meron nga talagang nakabara. So, nilagyan ko ng panlinis. At free to move na siya ngayon. Yun, oh. Yan. Wala nang sagabal. Ang laki ng mga natanggal, mga carbon, no? Ayan. Okay, oh. Yan, oh. Pa. Yung dumi. So, hopefully maging maayos na yung idle at wala nang problema. So, sige, lininisan ko lang, papakita ko ulit. Ito na ang ating nagawa. Yan, oh. Freely moving na siya, oh. Freely rotating, yun. Ngayon, ibalik na natin ang kanyang detail sa loob. Ganyan ang itsura. Labas yung may kulay. Ganyan. Doon. Tapos, ganyan yan. Set natin. Tapos, pasok natin yan. Huwag ka malapit. Nandun yung guide doon. Sorry. Guide is ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan. Nandun yung guide sa loob. Hindi sila magtama dapat. Kung hindi na magtama, hindi na papasok. Okay. So, iti-test natin dito yun. Babalik natin yan, ganyan. Lagyan natin. Malalaman naman natin kung mag-function. Kung makita yung tester eh. Tapos, under natin. You're fine. I'm going away. Who's that, Drill? Under natin ang aircon. See that roll? Yan.
balik sa normal. Dati kasi nag-adjust ko ito, kala ko dito yung masira. Hindi pala. So, ibalik ko lang sa normal. Meron siyang allowance. Yan o. Mommy was squash. Ayun, normal na. Normal na. Nasa 600. Bumaba na ulit. Yan, normal na yan. Come on. So, pag i-under natin yung aircon, tumaas yan konti. Yun lang. Normal na. Off natin ang aircon ulit. Ayun. Yung allowance na wala pa, hindi pa tumama. Medyo taas pa siya. Bumaba. Normal ang pagbaba. Yung time na nagkabara, bumaba yan ng bahagya. Tapos taas pa ba? Ito hindi. I-rev natin hanggang mga 3,000. Baba natin. Ayan, normal na ang pagbaba niya. So, good na, good. Higpitan lang natin. Yan. Stopper lang kasi yan. May kutsa na yun. Yan. Stopper lang kasi. Pinasan ko pa last time. Nung simulang nagtaas ko pa. Pero hindi pala dito dapat. Wala kayong gagawin dito. Hayaan nyo lang yan siya. Hayaan lang talaga to. Hindi ko i-adjust. Yan. Yan. Sa puti na. Hindi ko i-adjust last time. Okay. So, okay na tayo. Wala na problema. Ayos na nga either. So, salamat. Thank you for watching.